Ang kwentong ito ay ipinadalang muli ni Rene. Nangyari ito taong 1988 sa probinsya ng Bicol. Simulan na natin ang kwento. Magandang umaga pong muli, Captain Kokak, at sa lahat ng nakikinig. Ako po ulit to, si Rene. Nagpapasalamat ako sa inyo sa walang sawang pakikinig sa mga kwento ni na Mamang at Tatay Kaloy. Pasensya na kung medyo natagalan ng pagsulat. Naging sobrang busy lang sa trabaho dahil matatapos na ang kalahati ng taon. Ang kwentong ito ay ikinuwento mismo ni Mamang. Nangyari ito taong 1988 sa Bicol. Noong mga panahong yan, nasa Maynila na kami ni Tatay Kaloy dahil doon siya nadestino. At doon na rin ako nag-high school. Dahil mag-isa na lang si Mamang sa bahay, talagang nalulungkot siya at nangungulila sa amin. Kaya naman tuwing linggo, nagtsatsaga siyang maglakad ng mahigit 1 oras para lang makapagsimba. Bukod sa pagsimba, dinadalaw rin niya ang isang batang babaeng nagtitinda ng kalamay sa may gilid ng simbahan. Nagkakilala sila nang minsang makalimutan ni Mamang ang kanyang pitaka. Matapos niyang kumain ng kalamay, doon lang niya napagtantong wala siyang pambayad. Pero ngumiti lang ang bata. Binigyan pa siya ng isang hiwa ng kalamay at pinainom mula sa kanyang lumang bote ng tubig. Hindi niya pinagbayad si Mamang. Mula noon, naging magkaibigan na sila. Palaging may dalang buhay na manok, itik o pato si Mamang para sa bata dahil paborito raw yun ng bata at ng kanyang ina. Binibigyan naman siya ng bata ng kalamay at ayaw talagang tumanggap ng bayad. Isang araw ng Lunes, may bumisita kay Mamang na 2 lalaki mula sa kabilang baryo para magpagamot. Akay-akay ng isa ang kanyang kasama na talagang nanghihina at nakakapit sa tagiliran. Nang suriin ni Mamang ang sugat, nakumpirma niyang aswang ang may gawa noon. Napakalalim ng kagat. Binuhusan ni Mamang ng lambanog ang sugat, kaya napahiyaw ang lalaki. Sa kanya ito pinahira ng kanyang espesyal na langis. Nung kumalma na ang lalaki, nagtanong si Mamang kung ano ang nangyari. Sabi ng isa, bigla raw silang inatake ng isang napakalaking itim na aso sa paanan ng bundok. Mabuti na lang daw at may dala siyang asin kaya naitaboy niya ito. Maya-maya, napansin ni Mamang ang 2 malalaking itim na ibon na nakadapo sa sanga ng puno. Napakalaki ng mga yon at naglalagas ang mga balahibo. Biglang lumipad ang ibon pasugod sa lalaking nagkukwento. Inutusan ni Mamang ang lalaki na hubarin ng suot na damit, pumasok sa loob at bantayan ang kasamang sugatan. Binunot ni Mamang ang kanyang tansong itak. Isinalukob niya sa kanyang ulo ang damit na hinubad ng lalaki at siya na ang sinugod ng mga ibon. Nang malapit na ang isa, iwinasiwas ni Mamang ang kanyang itak. Dahil may kargang langis ang talim, parang nabuhusan ng asido ang ibon na agad nitong ikinamatay. Hindi na ginamit ni Mamang ang itak sa ikalawang ibon dahil kailangan niya itong mahuli ng buhay para malaman kung nasaan ang aswang na nag-aalaga rito. Kumuha siya ng 5 tangkay ng puno ng kalamansi. Nang sumugod ang ibon, pinagkahampas niya yon. Bumagsak ang ibon na puro tusok ng tinik ng kalamansi. Dinampot yun ni Mamang at pinahiran ng langis ng nyog na pampahilom ng sugat kaya nanumbalik ang lakas nito. Pinakawalan ni Mamang ang ibon at sinundan yun hanggang makarating sa isang maliit na barong-barong sa kabilang baryo. Agad lumabas ang isang babaeng nasa 30 hanggang 40 taong gulang na bakas ang takot sa mukha. Mamang, hindi po kami ang nagsimula. Sinabuyan nila ng asin ang anak ko habang nagtitinda sa simbahan. Parang awa nyo na.
Huwag niyo kaming papatayin. Bigla, lumabas ang batang babae na nagtitinda ng kalamay. Laking gulat ni Mamang nang makitang lapnos ang muka at bisig ng bata. Parang sanhi ng pagkasunog. Agad yung niyakap ni Mamang habang umiiyak. Ipinagluto muna niya ng inihaw na manok ang mag-ina bago siya bumalik ng kanyang bahay. Pagkarating sa bahay, galit na hinarap ni Mamang ang dalawang lalaki. Ano ang totoong nangyari? Tanong niya. Iginiit pa rin ng dalawa ang kanilang kwento. Dahil doon, pinisil ni Mamang ang sugat ng lalaking nakahiga, kaya ito napahiyaw sa sakit. Sa takot ng kasama nito, umamin din sila. Sinabuyan daw nila ng asin ang batang nagtitinda ng kalamay. Doon na nag-init ang ulo ni Mamang. Binunot niya ang kanyang tansong itak at pinalayas ang dalawa. Kung hindi pa kayo aalis dito, baka mapatay ko kayo. Kinabukasan, may mga pulis na dumating dahil nagsumbong daw ang dalawa. Pero isang pangalan lang ang binanggit ni Mamang para mapaalis sila. Anak ko si Kaloy, ang manunupil ng Timog. Sa takot ng mga pulis, mabilis nilang nilisan ang lugar. Matapos palayasin ni Mamang ang dalawang lalaking sumalbahe sa kanyang kaibigan, mas lalong napadalas ang pagdalaw niya sa mag-ina. Kahit mainit ang dugo ni Mamang sa mga aswang, iba ang turing niya sa dalawang yon. Sa mahigit isang buwan niyang pagpapabalik-balik, naobserbahan niyang hindi sila masama. Hindi sila kumakain ng tao at umaasa lang sa kanilang mga alagang hayop, saging at kamote bilang pagkain. Isang beses, nagdala si Mamang ng isang buong biik. Kinatay ito ng nanay ng bata at ginawang papaitan ng lamang loob para kay Mamang. Bagamat paborito ng mag-ina ang hilaw na karne, hindi nila yon inubos. Ibibilad daw nila yon para may makain pa sa susunod na mga araw. Madalas ding isama ni Mamang ang bata sa kanyang bahay dahil nangungulila siya sa amin ni Tatay Kaloy. Isang hapon, habang nagmemeryenda, may ibinulong ang bata kay Mamang. Mamang, may aswang puroon sa puno ng sampalok. Ramdam na rin ni Mamang ang panganib dahil umiinit ang botelya ng langis sa kanyang tagiliran. Ganoon ba, Apo? Sige at maglaro tayo Tugon ni Mamang. Pinahiran muna niya ng langis ang kamay at braso ng bata. Saka binunot ang kanyang tansong itak. Apo, ibabato ko itong itak sa puno ng nyog Tapos ay kukunin mo at ibabalik sa akin. Tignan natin kung sino ang mas mabilis sa atin. Ibinato ni Mamang ang itak at bumaon yun ng malalim. Sa isang iglap, nakuha ito ng bata at naibalik sa kanya. Aba, Apo, hindi ka lang pala mabilis. Malakas ka rin. Puri ni Mamang. Inulit nila ang laro. Pero sa pagkakataong yun, sa puno ng sampalok na ibinato ni Mamang ang itak. Hindi tumama ang itak sa puno. Sa halip, bumaon yun sa bulto ng isang nilalang na nagkukubli. Isa yung aswang na may makakapal na balahibo at matutulis na ngipin. Sinisikap nitong tanggalin ang itak sa kanyang sikmura, pero napapaso ito tuwing hahawakan ng tanso. Nang hina ang aswang at bumagsak sa lupa. Biglang sumulpot ang 3 pang malalaking lalaking aswang na naglalaway sa galit. Nagtago ang bata sa likod ni Mamang habang siya naman ay nagsimulang umusal ng dasal. Akmang susugod ang 3 nang biglang humarang ang isang malaking itim na aso, ang nanay ng bata. Sinakmal nito ang isa sa mga aswang at nagpambuno sila. Tumakbo ang bata, binunot ang itak sa bangkay at iniabot kay Mamang. Gumuhit si Mamang ng bilog sa lupa, naglagay ng pulang panyong may langis sa gitna at itinarak doon ang itak habang nagdarasal. Sa isang iglap,
Tumigil sa paggalaw ang tatlong aswang. Parang naparelsa. Bumalik sa anyong tao ang nanay ng bata at nagtanong, "Bakit kayo nanggugulo rito?" "Papatayin namin ang matanda," sagot ng isa. "Binayaran kami ng isang inahing baboy ng 2 lalaking sinaksak daw ng matandang yan at naubos na namin yon." "Anak nang, dahil sa isang baboy, papatay kayo? At ang lalaking yon, hindi si mamang ang sumaksak sa kanya. Ako ang kumagat doon dahil pinagtangkaan nila ang buhay ng anak ko." Paliwanag ng nanay. "Ano? Siya si mamang?" Nang hilakbot ang mga aswang dahil sa nalaman. Lumapit si mamang habang hawak ang nangingintab na itak. "Oo, ako nga, ang nanay ni Kaloy. Ang sundalong umubo sa kalahati ng lahi nyo. Kung gusto nyo, maaari na nating tapusin ang lahat dito ngayon din." Hindi na nakaimik ang tatlong aswang. Nanikluhod sila sa harap ni mamang. Kinuha ang kanilang patay na kasamahan at mabilis na nilisan ang lugar.